Bago tayo magsimula sa ating kwento, pasubscribe subscribe naman diyan at paklik na rin ang notification bell para update kayo sa mga bago natin video. Maraming salamat ka recap. Power Recap TV. Simulan na natin ang kwento. Sa edad na sampung taong gulang, si Wu Jia ay anak ng isang magiting na guru ng sining ng kung Fu na ang pangalang si Andy. Hindi pinapayagan ni Andy si Wo na sumali sa kanilang mga pagsasanay dahil sa kanyang hirap sa paghinga. Gayunpaman, mayroong matinding pagnanasa si Wo na matutunan ang kung fu. Ginagawa niya ang lahat ng paraan upang makapasok sa mga klase ng kanyang ama at matuto ng mga batayang kaalaman sa sining na iyon. Ang tanging kaibigan ni Wo ay isang matalinong bata na ang pangalang Jin Son. Si Jin Son ang nagpapagawa ng lahat ng gawaing papel o calligraphy ni Wow, na nagbibigay daan sa kanya na magkaroon ng oras para mag-ensayo. Si Andy ang pangalawang pinakamahusay sa sining ng kung fu sa kanilang bayan, ngunit magsasanib puwersa ito at magbabago dahil sa paghahamon ng pinakamahusay na si Zhao. Labis na excited si Wu para sa laban at tiwala siyang mapapasakanya ang tagumpay. Naging dominante si Andy sa unang bahagi ng laban at halos maipapatumba na niya si Zhao. Ngunit itinigil niya ang pag-atake dahil sa kanyang mga prinsipyong moral at adhikain para sa makatarungan na laro. Sa pagkakataon na ito, nagamit ang kabutihan ni Andy at inabuso ito ni Zhao, na nagwagi sa laban ng hindi makatarungan. Si Wow ay sobrang nasaktan sa pangyayaring yon. Inanyayahan siya ng anak ni Zhao na makipaglaban habang magkasama lang silang mga bata. Buong kumpiyansa si Wow na tinanggap ang hamon ngunit siya'y agad na natalo. Sa sandaling yon, Ipinangako niyang ibalik ang dangal ng kanyang pamilya at maging pinakamahusay na martial artist sa Tianjin. Kasama si Jinson, nagnakaw sila sa silid aklatan ng kanyang ama at kinuha ang aklat tungkol sa martial arts. Gamit ang aklat, siya nag-ensayo araw at gabi nang walang pahinga. Nang isipin ni Wu na handa na siya, muli niyang inhamon si Zhao sa isang laban. Buong kumpiyansa naman itong tinanggap ang hamon ngunit agad itong napahina laban sa isang masusing pagsasanay ni Wo. Makalipas ang ilang taon, lumaki na si Wo bilang isang mas magaling na martial artist. Matagal nang pumanaw ang kanyang ama, kasama na rin ang kanyang asawa na iniwan siya na may isang munting anak na babae. Sinasamantala ni Wo ang pagkakataon na yakapin ng kanyang anak, na siyang nagbibigay lakas at ligaya sa kanyang buhay. Pagkatapos ng kanyang huling laban kay Zhao, nanatili si Wo na hindi natatalo. Sungubok siya ng maraming kalaban, ngunit wala sa kanila ang sapat na kalakas upang magbigay sa kanya ng matinding laban. Sa mga taong nagdaan, marami rin ang sumubaybay at sumuporta kay Wow. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti niyang naramdaman ang kanyang kasikatan at nagsimulang kalimutan ang mga prinsipyong itinuro ng kanyang ama. Siya ay umiinom at nagpa-party ng palagi, at pinapabayaan ang kanyang mga alagad na mas mag-enjoy kaysa sa mag -ensayo. Minsan, nauubos niya ang kanyang oras sa sobrang pag-inom na nakakalimutan niyang bumalik sa kanyang anak. Nalustay niya ang lahat ng pera ng kanyang pamilya at nalubog sa utang ngunit tila wala siyang pakialam. Isang gabi, pumunta siya sa kanyang matalik na kaibigan na si Jinson, na ngayon ay mayaman ng negosyante at may-ari ng isang kilalang restaurant. Tulad ng dati, nagiinom si Wow hanggang hating gabi at pinapakain ang kanyang mga tagasunod ng walang limitasyon na pagkain. Naalala ng assistant ni Jinson na hindi nagbabayad si Wo ng kanyang mga utang sa loob ng isang taon na nag-accumulate. Sa huli ng gabing yon, sinubukan ni Jinson na magpayo kay Wo. Alam ni Jinson na ang mga tagasunod ni Wo ay sumusunod lamang sa kanya dahil sa libreng pagkain at inumin. Nais niyang mag-ingat si Wo sa kanyang mga gastos, ngunit iniisip ni Wo na si Jinson ay masilayan lamang. Kinabukasan, nakabangga niya ang kanyang pinakamalupit na karibal, si Chin. Siya ang tanging lalaki na hindi pa nakakalaban ni Wow. Dahil sa kanyang pagkatalo sa bawat kalaban, itinuturing si Chin ng marami bilang pinakamahusay sa sining ng martial arts. Sila ay nagkaroon ng maliliit na alitan na nagkasugatang lubos ang dangal ni Wow. Dahil dito, pinaglaban niya ang kanyang mga alagad, inaalipusta at sinasaktan habang sila ay training sa gabi, isa sa kanyang mga tagasunod ay kinailangang dalhin sa kanya sa isang stretcher. Nalaman na si Chin pala ang bumugbog sa kanya para sa hindi malinaw na dahilan. Iniisip ni Wow na ginawa ito ni Chin dahil sa galit at punong-puno siya ng pag-aalab na galit. Sa restaurant ni Jin Son, nagdiriwang ang pamilya ni Chin ng kanyang kaarawan. Biglang sumugod si Wow kasama ang kanyang mga tauhan at nagsimulang uminom sa isang kalapit na mesa. Hiniling ni Chin kay Wo na itabi muna ang kanilang alitan para sa gabi dahil hindi niya nais na mag-away sila. Ngunit hindi handa si Wo na magpatinag. Sinubukan rin ni Jinson na pigilin siya subalit sa halip ay minura lamang. Sa sobrang galit, nagwakas ang kanilang matagal ng pagkakaibigan. Mas lalo pang nanggigil, inalok ni Wo si Chin sa isang laban at hiniling na magtungo ito kung ayaw nitong tanggapin. Lahat ay lumabas ng restaurant para sa kanilang kaligtasan, Iniwan ng dalawang magkaaway na mag-isa. Naglaban sila ng buong lakas at skill, pareho silang magaling at malakas. Ngunit nang magalit si Wo, hindi siya naglaro ng patas. Sinaktan niya si Chin hanggang sa mawalan ito ng lakas at sa kanya ito tinamaan ng malupit na suntok sa dibdib. Ito ay nagdulot ng agadang kamatayan kay Chin. Pagbalik ni Wo sa kanilang tahanan kinabukasan, nakita niya ang patay na katawan ng kanyang ina sa kanyang kama. Pinatay ito ng mga tagasunod ni Chin bilang paghihiganti sa kanya. Umiiyak si Wu, nagluloksa sa pagkamatay ng kanyang ina bago bigla niyang napagtanto na naruroon din ang kanyang anak sa bahay. Sa pagpasok niya sa kwarto nito, siya ay sinalubong ng pinakamalaking sorpresa sa buhay niya. Nakahiga ito sa kama, natatakpan ng dugo. Sa kanyang kamay ay mayroong maliit na supot na ipinangako nitong ibibigay sa kanya pagbalik niya. Sira na ang puso ni Wo dahil sa mga kamatayan na kanyang naging sanhi. Lumabas siya ng bahay nang sabihan siya ng kanyang mga alagad na ang lalaki na binugbog ni Chin ay naginsulto sa asawa nito. Hindi sa galit ginawa ni Chin yun kundi para sa karangalan ng kanyang asawa. Punong-puno ng guilty, panghihinayang, at kalungkutan, hindi na nakakita ng dahilan si Wo para mabuhay pa. Sumakay siya sa unang barko na makakita at naglupasay sa isang sulok, Handang pumunta kahit saan ito magdala. Matapos mabuhay sa kalsada ng anim na buwan, napagdesisyon na ni Wow na tama na ang buhay. Siya ay nagtangkang gawin ng di may isip subalit agad siyang iniligtas ng isang grupo ng mga tao sa tabi ng ilog. Inilipat nila siya sa kanilang tribo at itinuring siyang lubos. Ngunit kahit pagkabuhay muli, si Wow ay naglubog sa depresyon at hindi nakakausap ang sinuman. Isang bulag na babae na ang pangalan ay munang nag-aalaga sa kanya at nag-aalala na hindi na siya makakatayo mula sa kama. Ngunit ang kanyang marurunong na lola ay tiwala na siya ay magiging maayos sa paglipas ng panahon. Isang araw, hinaplus ni Moon ang buhok ni Woe at nag-alok na gupitin ito. Siya ay naglakad para sa unang pagkakataon sa loob ng isang buwan at pumunta sa ilog kasama si Moon na tumulong sa kanya na putulin ang kanyang buhok. Simula noong araw na yon, siya ay naging isa sa kanilang komunidad. Tumutulong siya sa kanila sa pagluluto, pagsasaka, at mga gawaing bahay. Habang nagdaan ng isang taon, nagsimula ng mahulog ang loob ni Namon at waw sa isa't isa. Ngunit isang araw, natagpuan ang isang bata mula sa kanilang tribo na nagnakaw ng baka mula sa kalapit na komunidad. Ang Lola at si Moon ay nagmamakaawa ng tawad mula sa leader ng kalabang tribo. Ngunit ayon sa kanilang tradisyon, ang sino mang nagkakamali ay dapat paluin hanggang magliyab ang isang insenso. Sa kwentong ito, si Wow ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kanyang tribo at nag-aalok na magpapalo sa halip na ang bata. Para sa mga matatanda, magkaiba ang parusa, kaya't kinakailangan ni Wow na makipaglaban sa leader ng tribo. Bagamat alam niyang maaaring tapusin niya ito ng madali, hindi na niya nais gamitin ang kanyang kaalaman upang masaktan ang iba. Sa simula, hindi pa siya nagtatanggol sa sarili, ngunit matapos magkaroon ng konting inspirasyon mula sa lola, nagsimula na siyang umiwas sa mga atake. Habang nasusunog na ang insenso, hindi pa rin nakakapagtamo ng isang suntok ang leader sa kanya. Tinanggap niya ang kanyang pagkatalo at pinuri si Wow. Kinabukasan, nasa bukid si Wow, Moon, at ang mga bata ng tribu. Gusto ng mga bata na matuto ng kung fu kay Wow ngunit tumanggi siya na magturo. Alam niya kung paano ito nakakaapekto sa mga tao at nais niyang manatili ang mapayapang nayon. Napansin din ng mga bata na tila sila Wo at Moon ang pinakamalapit sa isa't isa, ngunit iniiwasan itong pag-usapan ng mga matatanda. Isang araw, nagpunta si Moon sa puntod ng kanyang mga magulang. Ito ay nagpapaalaala kay Wo sa kanyang mga magulang at anak na iniwan niya matapos ang kamatayan nito. Ngayong nasa mas mabuting kalagayan na siya sa kanyang isipan, nais niyang bumalik sa kanilang tahanan upang bisitahin ang kanilang mga puntod. Sinabi niya kay Moon ang plano at masaya siyang pinayuhan niya. Pangako ni Wo na babalik siya sa lalong madaling panahon at hinihiling na hintayin siya ni Moon. Sa sumunod na eksena, nakikita natin siyang pumasok sa kanyang hometown na Tianjin na ngayon ay lubos ng magkaibang lugar. Pagkatapos ng pagbagsak ng dinastiyang Qin, maraming malalakas na bansa ang nagsalakay sa China at kinontrol ito. Kaya't naging bahagi ng kolonyalismo ang Tianjin, na nagdulot ng pag-iral ng mga dayuhang naninirahan sa lungsod at nagbibigay ng impluensya sa kanilang kultura. Pumunta si Wu sa kanyang dating bahay noong kabataan, na ngayon ay isang lumang marurupok na lugar. Pinapante siya ng aliping si Leifu. Ginawa ni Leifu ang lahat para panatilihin ang mga bagay na gaya ng dati, ngunit pagkatapos ng pag-alis ni Wu, maraming utang na loob sumugod sa buong bahay upang hanapin ang pera. Pumunta si Woe sa puntod ng kanyang pamilya at humingi ng paumanhin sa kanyang ama. Naintindihan na niya kung bakit hindi niya nag-api ang titulo ng pinakamahusay na manlalaro ilang taon na ang nakalilipas. Pagkatapos nito, pumunta siya upang humingi ng paumanhin sa pamilya ni Kui at yumukod sa harap ng kanyang entablado. Habang naglalakad siya sa lungsod, nakakita siya ng isang manlalaban na tinatawag na Hercules O'Brien na nagcha-challenge sa mga Chino na makipaglaban. Siya na nanatiling hindi pa natatalo sa bawat laban at puno ng kumpiyansa para sa kanyang susunod na tagumpay. Upang mapanatili ang kanyang kulturang Chino, nais ni Wow na hamenin siya, ngunit kailangan niya ng pera para dito. Para sa kanyang susunod na hakbang, siya ay pumunta sa lugar ni Jinson at humingi ng paumanhin para sa mga nangyari noong mga taon na nakalipas. Pangako niyang natutunan na niya ang leksyon mula sa kanyang mga gawaing nakaraan. Nang malaman ni Jinson kung para saan niya kailangan ng pera, agad itong ibinigay kay Wu sa pamamagitan ng kanyang assistant. Pagkatapos, sa club ng karerang isang libo na at sham sa Shanghai, si Hercules ay haharap kay Wu. Sa unang tingin, tila imposibleng talunin ni Wu ang mas malakit mas mabigat na si Hercules. Bago magumpisa ang laban, humiling si Wu na ang kanilang laban ay gawin ng may dangal. Gamit ang pagkakaiba ng wika, Maling itinagalog ng tagapagsalaysay ang kahilingan ni Woe bilang gusto niyang tadyakan ng yung kwet na nagpatawa kay Hercules. Nagsimula ang laban at agad na nakuha ni Woe ang kontrol ng laban. Habang lumalalim ang bakbakan, iniligtas ni Woe ang kanyang katunggali mula sa peligro na mapako sa mga pako sa gilid ng ring. Bilang isang mabuting manlalaro, tinanggap ni Hercules ang kanyang pagkatalo, ginagawang tagumpay si Woe. Dahil dito, nakilala si Wu at tinawag siyang pumunta sa Shanghai. Doon, nakilala niya si Jin Son, na nagmungkahi na magtayo sila ng Chin Wu Athletic Association. Isang lugar kung saan tinuturuan ng mga estudyanteng Chino ng sining ng kungfu. Sa ganitong paraan, kahit na may patuloy na pressure mula sa mga dayuhang bansa, may pagpapatuloy nila ang kanilang kultura. Samantala, may grupo ng mga opisyal mula sa foreign chamber na hindi natutuwa sa paglago ng popularidad ni Wu sa mga Chino. Kinatatakutan nila na ang mga panalo niya laban sa mga dayuhan ay maaaring magdulot ng anti-foreign na damdamin sa mga Chino. Kaya naman, upang siguruhing matalo siya sa susunod na laban, nagmungkahi sila ng isang laban sa pagitan ni Wu at apat na foreign champion sa isang araw. Ang kinatawa ng Hapones, si Jimita, ay nag-promise na tapusin si Woe sa pagkakataong ito. Kahit mahirap ang hamon at malinaw na taktika para sa kanya na matalo, pumayag si Woe na sumali. Isang araw bago ang malaking laban, nagkita siya sa kanyang kalaban, ang hapones na kampiyon na si Tanaka. Sa kanilang pag-uusap, nagkakasundo sila habang iniinuman ang tsaa. Si Tanaka ay isang tapat at marerespetadong manlalaro gaya ni Woe, ngunit hindi katulad ng mga taong sumusuporta sa kanya. Sa araw ng laban, ipinapaglaban si Wu laban sa tatlong manlalaban mula sa iba't ibang bahagi ng mundo, ngunit wala sa kanila ang nagtagal sa ring ng higit sa dalawang minuto. Nakayang talunin ni Wu ang lahat ng tatlo nang walang kahirap-hirap. Sa huli, sumabak siya kay Tanaka na humingi ng paumanhin sa hindi patas na laban at nagtanong kung dapat bang ituloy ang laban. Sinabi ni Wo na wala itong problema at nagsimula ang unang round. Naglaban sila gamit ang kanilang napiling sandata, Si Wow ay gumamit ng Sanjagan at si Tenoka ay ang katana. Sa gitna ng matinding laban, nagkaaksidente sila at napalitan ang kanilang mga sandata. Hindi magaling sa paggamit ng Sanjagan si Tenoka, kaya upang gawing patas ang laban, inalok ni Wow na magpalit ng sandata. Nagtapos ang unang round ng parehong di makatarungan dahil sa saglitang pagkakasali si. Habang nagpapahinga bago ang susunod na round, Uminom si Wo ng tsaa na may laso na iniakala ni Mr. Mita na nagnanais na makitang matalo si Woe sa anumang paraan. Nagsimula ang round, ngunit biglang nagkolaps si Woe at nagumpisang umubo ng dugo agad-agad. Si Tanaka ay humihiling na itigil ang laban para sa kaligtasan ng fighter. Ngunit nang magparehistro si Woe na siya ay na-poison, gusto niyang ituloy ang laban dahil sa kanyang palagay ay mamamatay na rin siya. Kahit napagod na at mga sandali na lang mula sa kamatayan, nagawa pa rin ni Wo na ibigay ang huling suntok sa dibdib ni Tanaka, gamit ang parehong teknikang pumatay kay Chin. Gayunpaman, itinigil niya ang kanyang suntok na yung pagkakataon, natuto sa kanyang mga pagkukulang. Subalit bigla siyang nawala ng malay. Declared ni Tanaka si wow bilang panalo, alam niyang pinigil ni Wo ang kanyang suntok ng sadyang ginawa ito. Sa huli, bumagsak si Wo sa mga bisig ng kanyang kaibigan at namatay. Galit na binabatikos ni Tenoke si Jimita dahil sa pagpatay nito sa isang tao para sa kanyang pride. Tinawag niyang isang kadakilaan sa Japan bago umalis ng galit. Sa huling eksena, narating ng espiritu ni Wo ang lugar sa labas ng bahay ni Moon. Tumakbo ito papunta sa kanya, nadarama ang kanyang presensya kahit siya ay bulag. Huwag kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe sa ating video. Salamat sa panonood mga karecap!